Ano na mga kasisaryo, kamusta kayo dyan? Ito tayo ulit sa auto review ng isang sasakyan ulit. Ayan, start natin. Gentlemen, start your engine. Okay, ayan ang Honda City i-VTEC model 2010. Ayan. Naalala ko ang old school, yung Honda City 7 ata yun. Akala ko puro motorcycle lang ang Honda. Meron din pala silang mga automobile. Okay, let's go. Yan, 1.5 engine Honda City i-VTEC. Ang kanyang head unit stock pa rin. Yan, steering, automatic transmission, ayos. Takbo niya ay 108,549 ang odometer. Ito pwede siyang manual, pwede mo siyang i-manual. Yan, punta ka lang sa S, tapos may paddle shifter dito, ang paddle shifter. Ayan, positive at negative. Babawas ka ng gear at magdagdag. Yan, paddle shifter. Okay, puro stock pa rin ang mga upuan. Lady owner, may-ari nito. Tingnan natin ang engine. Ayan ang kanyang engine, Honda i-VTEC. Forma niya, ayos pa rin. Ang Honda lang ang hindi na pupunta sa taxi firm. Ayan, kadalasan mga Vios saka Mitsubishi Vios. Puro stock pa rin, walang nabago.
Kaya parang ibang dating ng Honda Civic. Gusto nating Honda, ibang dating.